Birthday. Shout out tayo ni Angel Barcelo. Happy birthday, Jel. Thank you sa imong gipada. Gusto kay ko. Shall we begin? Team Bakals TV. Let's begin. What's up mga kapakals? Naali meron sa Carmen. Carmen's Carinderia, Argao, Cebu. The cheapest and finest carinderia in town. Mutang ni siya guys diri sa South Argao, Cebu. Atbang ni siya diri Binlo dapit no. Kaning dapit bitaw aning fish pan sa mga pasayan. So muagi mo Argao mga kapakals, hapit mo nga rin lamni ngayon lang mga pagkaon kay si Boss Pakals napula naman nagkaon og hotdog ug laganisa. Soroy siya diri sa Carmen's Carinderia. Carmen's Carinderia na ani sila diri guys mga lutong bahay, kasagaran namin ilang kalderita, pinakbit namin ilang pakbit diri kumba. Kaning Carmen's Carinderia mo usa ni siya sa pinakakaraan nga stopover nga kananan kumubiyahe ka nga rin padung sa South ato kag Dumaguete, Oslob, Alcoy, Santander, diyan napita. Mostly kapit jud ang mga riders diri no. Kay karon mingaw na siya diri ron buto nga no, pero most especially weekends puno jud ni siya diri. So yung mo diri mga kapakals. Kasi ganun ka baka. Baka ka. Ikaw lang. Nanahira ka na pa'y kanting na pa'y baka makaway na. Later. Mura gitilaan guys, huwag yung nabilin. Murag ipiran ha. Yang iski ay gamayan lang yun. Yang iski maghilak gitu ba? Palitan lang. Thank you for watching our video. And don't forget to follow our Facebook page, Team Bakals TV. Feel free to like, share, and our YouTube channel. Don't forget to subscribe. Click the bell button for more videos. Thank you. Bye.